Jams with the Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ano ang paghahandang ginagawa mo sa tuwing nakikipaglandian? Ay, What? joke lang. Sa tuwing nakikipag-date ka. Ako ano lang talaga wala. Yan na yun? Eto na to, sagad na to. Take it or leave it. Because if you Ay. take it, then okay. If you leave me, it's your loss. Yan. Kaya pala wala pa rin. Until now. Uy, pero yung mga dates na ina-attendan ko naman, in all fairness, walang halong biro. Pinaghahandaan ko yan. Financially, Awa? mentally, Oh. and physically. Ay, physically. Yan. Oo, kasi Anong paghahandang physical ang ginagawa okay, mo? nagbubuhat ako. Oo, nagbubuhat ako, nagda-dumbbells ako niyan. Ay. Oo, tapos nagka-cardio din ako. Syempre, dapat Ay, yung pak. stamina mo maayos. Oo, kasi Bakit magmamarathon ka ba? ganun yung mga date na gusto ko dinidate ko yung mga athletes. Yan. Athletes food. Ano ba mga dinidate mo? Yung kanto? Hindi, mga paa. Yan. Ikaw ba, anong paghahanda yung ginagawa mo every time makikipag-date ka? As a girl. Actually, ito na yun. Wow! What you see is what you you get. Buy one, take one. Ayan. Oo, isasama ko si Konyo Bicolano kasi mga buraot kami. Totoo yan. Oo, Pero ang kasama sa saya-saya date. lang kapag nakikipag-date tayo. Awa. No? Masaya siya kasi exciting. Pero aminin natin, may pressure din kasi what if siya na pala si the one, tapos sa first date mo, na turn off siya, umalis tuloy, nawalan Totoo. ka tuloy ng love life. Ang lungkot na no. Sad boy. Oo, kasalanan mo pala, bakit ka single eh? Ay nako, kaya eto na kabisyo, i-recap namin sa yung anim na mga ganap Sa first date! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang Paghahanda! Yan. Kumbaga ba, kung merong get ready with me video ang pagpa-first date, ay Yan. naku, napakarami nito. Totoo yan, yung tipong hindi ka naman talaga naliligo pero dahil first date mo, eto na, maliligo ka. Ayan. Magtutoothbrush ka. Yung kahit yung ngipin mo, color matcha. Awa. Kasi hindi ka nagtutoothbrush. Oo nga. Dahil sa date mo, magtutoothbrush ka ngayon. Totoo, yan yung mga tipong napapanood mo sa TikTok. Oo. Yung cleaning ng ngipin, yung Ngipin. tinatanggal yung tartar. Oo. Tapos napaka-satisfying. Ay, totoo yan. Diba? Kaya Oo. sana araw-araw may date ka na para nalilinisan mo naman yung pagkatao mo. Totoo yan. Lagi nga yung sinasabi ni Robin Siena, best foot forward. Forward. Pero okay lang yan yung best foot forward. Oo. Make sure mo lang na hindi ka mukhang paa. Ang hilig mo sa paano. Fetish paa. Ay nako, pero dapat naman talaga natural na maghanda tayo. Tama. Kasi baka mamaya siya na nga si the one. Mm. Diba? Anyway, that's number 1. Puro tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa, nandyan ang reality versus expectation. Yeah. Galit. ba't- Galit na galit tayo kasi pareha natin tong na-experience. Oo. Yung tipong starstruck tayo sa picture niya. Tapos nung nagkita kayo, mapapasabi ka talaga na, Yan na bakit? yun. Oo. Though hindi ka nagiging judgmental, pero Awa. nag-set kasi siya ng standards na ito ako. Awa. Yun pala, half Pinoy, half filter siya. Ay nako, pero kasama naman dapat yan sa mga expectations natin, lalo na kapag nakikipag-eyeball ka. Yan. Sino namang perfecto, di ba? Oo. Bihira lang naman yung tao na mas maganda sa personal kaysa sa picture. Meron ba? Ako. Robin Siena. Ay, totoo Hindi yan. ako masyado maganda sa picture, hindi ako photogenic, pero pag nakita mo ko, Ay, pak! hindi ka maganda sa picture talaga, pero dun sa napanood... Hindi, pero dun sa napanood kong video mo, ang ganda mo. Sabi, anong video? Madilim ba yan? Madilim, nakahubad ka ba? Ay! Ikaw yung may scandal, hindi Ay, ako ako ba? ha? Ay, nako. Pero kidding
aside, ayan, magkaroon tayo ng expectation Tama. na yung reality minsan, pangit talaga. Kumbaga testing ground mo rin talaga yung dating eh. Totoo. Anyway, that's number 2 po naman tayo sa number 3. Pantulo. Pangatlo, ito ang Allergic! Ayan, ito yung mga pabibo talaga, yung kahit may allergies ka sa, anong tawag dito, sa mga seafoods and all, kakainin mo para lang ma-impress yung kadate mo. Kaya O, nga. pagkatapos ng date ninyo, ayan, manas na manas ka na. Uy, pero ang social ng mga ganyan na first date seafood. Ay, oo. Ako kasi first date ko, fishball. Wow. Ayan. At saka hindi Oh. nga allergy yung kakabahan ako eh. Saan? Hepa. Kasi pag first date ko dati nung high school, dinadala ako sa Hepa Lane. Oo. Sa may Batasan. Ay, totoo. Kakainin nyo dyan, inihaw na tenga. Yan. Ang sarap nun, ah. Betamax. Oo. O diba? Tapos after ng date nyo, dilaw ka na. May Hepa. Hindi, mas okay na yun yung may kinakain kayo nung first date kaysa naman first date pa lang. Yung kadate mo na yung kinakain mo. Ibig sabihin lang nito, maging honest ka din sa mga gusto mong kainin. Kasi may mga babaeng ganun na ayaw talagang kumakain mo, na gusto umiinom lang. Ako yung first date ko, Ang dami mong Hindi kasi katulad yung first date ko, si Lisbeth Posis, okay na siya na yung santan lang, yung kinakain namin. Ano yun, salad? Hindi, Sa bowl? yung nectar nung salad. Ay, yung nectar nung santan. Nectar ng salad. Ano ba? Ewan ko sa'yo ko, yung Bicolano, minsan nagugulat ako sa mga lumalabas sa bibig mo. Ay, ako, anyway, that's number 3 po naman tayo sa number 4. Pangapat, ito ang Support system. Yan, ito yung mga kadate na nagdadala ng Third party. yan. Hindi nga third, minsan fourth, fifth, sixth pa. Kulang na lang masabi ninyo, party, party. Oy, pero nung unang panahon panahon nila Diego Bandido, Totoy Bato. Oy, alam ko, uso yung mga chaperone. Talaga? Oo, kasi para safe, 'di ba? Oo, para safe, para walang buntisan agad. Ako kasi na-insulto ako pag Bakit? ganon. Yung may, halimbawa ka-date kita tapos nagsama ka ng another Kasama. another kasama. Awa. Kasi it feels like hindi ako mapagkakatiwalaan. Ba't hindi ba? Oo ba? Kahit ako, anak ko, i-date mo, sasama talaga ako. Bakit naman? Gusto mo ba talaga sabihin ko? Yung mga pinagsasabi mo kung saan mo dadalhin sa first date, saan sabi mo? Sa gubat? Sa gubat. Tapos papakain mo nectar? Ano kayo? Bubuyog? Ano kaya i-date mo? Tao engkanto. Ay, nako, anyway, that's number 4. Ba naman tayo sa number 5? Palima. Ito ang Plot twist! Yan, ito yung handang-handa ka, okay naman, financially ready ka, pero plot twist, sinong nanay mo? Ito si ganito, tita ko yan, magpinsan wala kayo. O kaya hindi mo alam yung dinidate mo. Ex pala ng ex mo. Ay, oo. Di mas masaya. Diba? Ganti-gantihan lang. Diba? Kaya mag-ingat ka, kilalanin mo yung kadate mo. Oo, baka mamaya serial killer pala yan. Kaya aswang yan. Oo, dinala ka sa kondo. Tapos merong blue na drum. Chachap-chapin kilalagay doon. Kaya mag-ingat ka. Ay, kaya nako. mapupunta tayo doon sa number 4. Magdala ka ng support system. Para safe. para may witness ka if ever mawala ka. Oo, kaya kayong dalawa yung matcha-chop-chop. At least di guys. Nakakatakot na tuloy makipag-date. Pero nakakatakot naman kasi talaga makipag-date sa panahon ngayon. Oo. Diba? Ako rin takot talaga ako, kaya hanggang video-video lang ako. Talaga ba? Ikaw yung takot? Takot ako. Takot kayo mga tao dahil sa'yo eh. Ikaw rin makikitakot ka. Kaya hanggang lang ako, hanggang video-video lang. Ayan, nagkalat. Pakibilit Sakit sa mata. Anyway, that's number 5 po naman tayo sa last but not least, number 6. Pang-anom. Panganam, ito ang hugutan. Yan. Usually, yung mga nakikipag-date nang hindi pa nakaka-move on sa ex. Ay, rebound. Oo, nakakainis yan. Kasi imbis na mag-getting to know each other kayo, yung mga exes nyo yung napag-uusapan nyo. Oo. And hindi rin kayo nagkakagustuhan. Diba? Ayan, kaya kayo single eh. Ayan. Pero kabisyo, whoever it is, kung sino man yung dinidate ninyo or kahit santan na yung dinidate ninyo, nako, enjoyin ninyo yan. Kasi malay ninyo. Yan na yung dawan ninyo. Malay mo, makakatuluyan mo talaga santan.
Oo nga. Diba? Ay, nako, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mo makipagkulitan sa aming live, naka-live tayo ngayon sa Facebook page ng Love Radio Manila. Ayan, kung naghanap ka ng ka-date, ibebenta namin sa'yo si Boy Pindot. Nandyan din si Matthew. Ayan, sino pa ba yung mga single natin dito? Kajot. Ayan. Si Kajot. Diba? At least hindi ka malilate doon. Sasabihin ni Kajot, asan ka na? Bakit? Ano oras na? 10:40. Oh, diba? May alarm clock ka. Oh. O yan, sino nga yung pinapa-shoutout ni Ate Lita? Oo, pinapa-shoutout ni Ate Lita. Happy birthday daw. Ala, nawawala. Oo, nawawala na. Si ano daw? Si Camille Di Pedro. Ay, hindi pala. Eto, pa-shoutout kay Toto Gonzaga. Happy birthday sa'yo. Happy birthday po, Toto Gonzaga, at sa lahat ng mga kabisyo nating nabu-birthday ngayon. Ayan, happy birthday. O siya, kabisyo, makakasama nyo kami bukas na ulit! Ala, bukas na. Siyempre, malungkot tayo. Ayo. O, ipapasa na namin ng mikropono sa Ayan. Basa Princess na si Rocky's Secret Files. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragon Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Sasakyan si